Kombinasyon. Hey, motor, gimana? Sinong mga tirat matibay. Ngayon ang simulan ng Battle of Small YouTubers. Mga katibay. Ngayon malalaman natin kung sinong matira at matibay. Nandito kami sa William Brothers Boxing Gym. Ito ang mga boxer ng mga matibay. Ano sabi mo na anong kalaban mo? Ay, kaibigan. Amateur na. Amateur. Kaya sa amateur. Laban ang laban na. Go ng go Rico eh. Laban ang laban. May matirat matibay. Oo, matirat matibay. Dito rin lang. Laban mo doon. Terus atau sehingga Jojo Idea versus Kai Tuyak, Sipalay City of Talangan, Cebu City. That would be a 65 kilograms. Pare, anong pagkakaroon pare? Ada si Hamar Boy TV, mau si Dr. terus. Alright, Shad Piasta is also preparing himself. Dia akan apa? Alright, ladies and gentlemen, Shad Piasta. Alright. And our official referee that will be Coach Ikito Ala Wilmore. Alright. Ang ako ng co-host sa today si Kotob Cebu. Nasa ito ko. Si YouTube Hammer Boy TV. Laban si Sean Casna. Alright, upo ka. Sean. Oh, tara, dali na, kiri, tara. Oh, tara, dali na, kiri, tara. Oops. Ay, binis Habang Boy TV. Alright, so padayon. Ihan si Sean Canastra. Ikusan. Oh, Guys, barisan. Rus up. Rus up. Ihan sa ibang hero si Sean Canastra. Alright. One. Oh, oh, One. oh, oh. Alright. Alright, so Hambar Boy TV won by a technical knockout. Alright, so first match of the day is going on.
and of Fury. Ambaw! Diba, boto na sa group, sabay ka sa kanila. Alright, Hamburger TV verified by a technical knockout. Hambao Boy TV of Blue Corner. Alright, Hamburger TV winning the first fight and a show sponsorship for the third and huge race. Alright, that's it about the third Juju of Taiwan City versus Kai Tuyat. And that will be 65 kilograms of Kai Tuyat from Kalangan, Cebu Kuya City. TV? Nasaan niya? Wala pa? Wala naman po. Wala. Oh, ikaw no? Wave, manamandang ng third, auto-rate pair, okay? Three, two, Albua. Alright, thank you for joining us. And in the red corner, in the blue corner, Kai Tuyat of Jalangan, Cebu City. Kai Tuyat. Alright, Third man in the ring, Ibito Ala Villamor. alright, boxing mo na. Tuyat, at Ibo. Alright, bakit mo ako ba? Nag-excited mo ba? Oh! Wow. Lagi sa tulad. Wapo kombinasyon is Jojo Idea. May idea mo. Ang idea ang pangan. Oh. Sa tulad. Sa tulad. May tulad. Yung ko, sa tulad. Solo. Yo, ukulit si Jojo Idea. Nakatawa sa tulad. Ah, Badyo! Si idea. Paano, Jo? Well, Wala, ibas mo sa idea. Buwak, para sa inyo, palos! Oh! Oh! Ah, Badyo! Paano, Jo? well. Buwak, para sa inyo, palos! Bangat, Jo! Oh! Ibu, nasab, setelah dia. Dan kalau dia rekan, dibawa setelah. Kuat. Dikombinasikan dia. Iya. Dan kalau dia rekan, dibawa setelah. Kuat. Dikombinasikan dia. Menghitung. Diharap. Apa? Alright, so another Referee's success. Alright, so in the middle. Alright, so ito naman ito si Jojo Idea and also the second match sa the Battle of the YouTubers Boxing League Part 1. So this is only Part 1. Alright.
points outlast. Kajumpay, angkas mas TV oh. Winner of the game. Ang bibigyan natin na pagalitan na makabigay ng magandang laban ay Alright, sportsmanship. As what we see, battle which is all about is sportsmanship. Tuwag ng mga torneo sa alas ng buto kay mga artistawan. Taway ng pusin. Okay, so nalang ang preview o sa ilang mga... Alright, sa atin na tawagan. And the red corner, please welcome Paradox TV. Papa, excited lang, nauna kamay. Alright, in the red corner is Paradox TV of Naga City. And in the blue corner, Anyas Nandiguel from Consolacion, Cebu. Alright, tara. Pag-isya na ngayon. And the third man of the ring, Coach Impito Ala Villalobos. matahanap tayo. Alright, sama na natin mga videos na. Straight X. Alright, get ready! Hey, Back bakmak ka na. for the third match! Alright, nagsubo na. Susunog si Alas ng Bugo, ha? Ha? Di mo na si Alas ng Bugo. Kaigo, sila na terus na. Kaigo. Ini, Jazz, Alas. Jazz, susunog. Kaigo natin. Ibu. Wala, gusto nga si Tudax TV. Wala. Get to the match. Wala, get to the match. Sa 60 kilos na. Wala, ibu. Anak. Alright, balik na sad. Yung basket clear ang isuot. Katawa na si Tudax TV. Kaya na rin. Wala, nagpigit na. Oh. Yan na, si Anas ng Bagor. Pero, di sa inyo ka lang. Para. Kailangan ko na, isang na. They job sa Tudax TV. Alright. Dindot ka lang dawara. Nakakaya ko si Gina. Dito si Tudax TV. Kasi ganun ito rin. Ito rin, kung di ba yun. Patagin mo ang score ang nila. Alright, happy na. Alright, 10 seconds. Ano? Quick na sa. Bukan ang baba ni Papa. Alright, and the first round, one of the first part, yung napahaman, the first round, courtesy of Paradox TV and Alas ng Bugo. Dindot ka. Dindot ka batira, ha? It's for... Alright, start of the second round. Alright. Dindot ka nila pong bato. Yan, nagsaya-saya si Paradox TV. Napayo mo lang ba? Hindi na mo siya to. Libon. Alas ng Bugo, abot. Tudax TV. Dito ka na naman. Alright, sus. Dito tayo. Diyan mo din. Rekabisan. Pangangin sa kamay. Alright. Tatakan sa kamay. Jaga, tutulit.
si Frida Studio. Oleh beberapa instruction satu program ini which is coaching in front of Pre, tunggu pre. Berarti di mana rumah? Kilid. Oh, tunggu. Ay, tunggu pre. Ada. Ay, tunggu. Apa na Bos? Tutok kay kontra tutok kay. Paano? Oke, berarti. Sumpah. Sumpah, ini Brian. Sumpah. Gerak, good. Sweet. Ini mau makan. Kapoy trabaho ah. Boy angas ang buko. Alright, so
So, please welcome in the red corner, Boy Kidlat of Dagat City. Boy Kidlat. Asa na may, tara. So, atong blue corner, Smash Angkas. Smash Angkas TV. Angkas Smash TV. Alright, kasi ko kamay. Sige. Alright, so, mga fans, ready na kabita. Tayo tagsa-tagsa ka mo. Ang original na kontra rin ang Angkas Smash TV. Kaya naras kong tapat. Kaya ang tinaylo sa siguro sa siya kay mapas kondisyon. Nangyari sa pasa sa kano siya. Alright. Wow, baka na between Boy Kidlat and Angkas Smash TV. Pero, kaya kasi Smash di jam, update ka rin sa Boy Kidlat. Kidlat kita rin yung hilo ko. Sus. Pati update ka Boy Kidlat ito, di jam si Smash. Update, luhat kayo sa Boy Kidlat na. Boring ito ang Boy Kidlat. Tara. Kita ikut. Saan? Kaya sa kato ito kaya na ikut. Tara. Tara si Boy Kidlat. Ikut pa ito. Ay, naging pa ito Boy Kidlat. Tara, design mo po yung kas. Ako ngayon ko. Sagal. Terus kurang sebelum ini dengan jalan buyan. Wah, kayak ya. Kena. Mata kamay. Mata lagi apa disbuyan sa ilo. Igo. Kena. May mo mga body shots na si kuadrat yang Angkas Smash TV na. Susunting na ito. Kena, igo. Kena. Terus baru sendiri dari mga dapat. Baru sendiri dari beliau kayak mga lecture. Badi siya kani. Badi pansin to ni Angkas Smash TV. Straight tipid lang. Ito na. Baru sendiri dari lagi jago ya. End of the first round. Alright. So, dito kaya, after ganito na ang japon. Pre, budiga pre. Basta, stylish kayo, mga siliwader. Nakang din siya, buyan. Kanya, si Angkas Smash TV may medyo palipansyosan. Alright, back now for the second round. Boy Kidlat versus Angkas Smash TV. Deserve si Angkas. Bumawas ngayon si Boy Kidlat. Palipan disebut si Angkas Smash TV. Sus. Itu ya. Kaya huwag mo side-step mo si Kidlat eh. Sa idol na. Jangan si Kidlat, huwag ikut sa balisat ni Smash TV. Compose kayo turma si Angkas Smash TV ha. Di magpara. Pero si Boy Kidlat, makin tik-tik kaya ang job. Nagkatangatan na si Angkas. Wala, Boy! Isa ilo! Tara, ikaw yung dalawa. Naglabing pa. Alright! Okay, balik na! Balik siya sa diangkas! Wala! Si Boy Kidlat! Balik siya sa diangkas! Wala! Si Boy Kidlat! Natakpan! Kunay sa gamay. Labing sa gamay. Alright! Boy Kidlat! This was switch hitter!
Compose kayo si Angkas TV ha. Oh, compose kayo. Pero si Kidlat, malagi mo nagpayag-ayag. Alright. And, the second round. Masakitan din si Tian, pre. Masakitan siya si Tian. Alright, so for the third round, between boy of the Angkas Mouse TV, final round. Switch hitter. Nag-switch hitter si Boy Kidlat. Ito na, naikot. Nag-switch hitter si Boy Kidlat. Ito na, naikot. Dah. Alright, naikot na siya. Ni Angkas Mouse TV. Power. Left hook. Masih ko ito. Nadakpan na doon si Kidla. First time, di ko agad si Chas Kidlat. Nadakpan. Ego na gyud. Good job! Good job! Ego! Ingat Kidlat eh. Nakalatos. Ego, bawasan. Nakabawas si Smash. Ano? Mahigit pagkagabi ni Kidlat ha? Versus power hitter. Manufacture Angkas Mouse TV. Paigusan, kabawasan. Wapo kumbate. Right, switch hitter oh. Begitu kita stasin kamu ya. Tukod-tukod banget sa. Alright. Kotor, right, gimana? Alright. Kotor, right, gimana? Paano sa natong Kidla? Ya, huli kau. Alright, so kota. Kumpate. Alright, opera. Alright, final round. Whoop. Power puncher ini basic Angkas Mouse TV. Last 10 seconds. All the match. Kumpati na. Baka na. One box mo. Oh! Wala. Alright. So nag-top ang atong fourth match between Boy Kidlat o Sanga City o si Angkas Mouse TV. Sasortihan rin yung waktu mo ng match eh. Bukas. Ginubugat-bugat ko rin mga pabay. Malimay ko rin yung decision mag-ilaw sa taas. Mga dyan. Alright. So, satu nga na. Smash! Angkas Mouse TV. Winner on point. On the blue corner, Angkas Mouse TV. Alright, congratulations! Angkas Smash TV versus Boy Kidlat. Nadakpan na sila. Basta dito sila ito. Bakter ka sila. Alright, so next round between Tulunos from Tuong. Tuong ni Suong. Wala naging bindisyon na nadaan. Kapag boto, bindisyon. Alright, so the final fight of the day. Anton Amigos Vlog. Tulunos versus Amigos Vlog. Bakbakan na! Oh, hijab na, Tulunos. Oh, hijagan. Alright, tugsong na kamay, tugsong kamay. Kamay, oh. Oh, akti ka rito. Jabo. Tip. Oh, wow! Power punch, buot kamay. May manguhit si Tulunos, naman sa manguot ni si Anton Amigos Vlog. Naumuot managot. Oh, wow. Sini Anton Amigos Vlog, ha? Alright, ano? Oh,
nakaigo si Amigos Vlog. Oh, jam. Alright, oh, na, oh. Oh. Alright, 10 seconds. Taktaran na rin mga ko niya. Oh, wala. Gitaktaran niya pare. Samok. Alright, second round versus Anton Amigos Vlog versus Toludos. Alright. Job si Toludos. Job sa si Amigos. Amigos Vlog. Pakaigo. Alright, Toludos versus Anton Amigos. Oh. Okay, berkuhit pa na. Isayawi gamay. Alright, Amigos Vlog versus Toludos ya. Muna itong main event. Kawasan. Nagawa na ba? 65 kilograms eh. Bigyan ko prediction eh. Nagkapot sila diba? Sige! Lagu sa kamay, pausa daw! Amigos, atusan! Nagawa ba? 65 kilograms eh. Bigyan ko prediction eh. Kapot sila dua. Lagu sekamai pausa daw. Amigos, atusan. Gimana? Okay, hunat yun. Alright, so, si Toludos versus Amigos, Professional din, 6 rounder. machine gun. 6 rounder. 10 seconds. Toludos. Kaya, Anton Amigos Vlog. Kaning kablo. Green, bro. Alright, so end of the second round. A round between Toludos from Tool Cebu City and Anton Amigos Vlog of Manawa, Cebu City. Alright, third round, back now. Pinagtan na rin. Isayo na Toludos. Pinalingon-lingon na pa ni Amigos Vlog. Nakakit ang duwa rin. Nakakit ang duwa. Lagay. Alright, tara. Tigo sa kilid. Bang. Bang, iko. Alright.
Philip. Oh, wala na. Hi! Alright, so nagdaw na si Tulunos versus Anton Amigos Vlog. Yun, shoutout ako sa partner ko na Sinan sa SBS. So, salamat sa suporta mo, idol. Yun. So, salamat ako dahil suporta sa akin. Yan, pinaway niya ako minsan. Congratulations. Yun. Anton Amigos Vlog. Alright. Congratulations, Anton Amigos Vlog for winning the exhibition match between Tulunos Cebu City. Alright. Alright, Tanaw Fighters, gi-invite. Ano naman? Napay na kayo? Ano yan? Freelax o David Lat, pare, kinsa ba? Kinsa ba? Sean, Hambaw, Jojo Idea, Kaito Yak, Freelax, Boyonas, Angkas na Tugong. Ya, Jojo Idea, Boy Kidlat, Angkas, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Very good. Fighter, very good. Okay. Oba, dra, hari official, sana. Ha? Yeah, Rex. Ay, Team TV, no? Yes, please subscribe kayo sa channel niya, mga Jupay. Yes, and Jupay Kadungog. Please like and subscribe also sa kanyang channel. Maganda yung mga maganda yung kanyang mga food, mga videos sa mga pagkain. Kung gusto niyo matuto. Talibon Bowl. Talibon Bowl. Ito yung agaw ng asawa ko. Yes, Pipanya. Ako yung nag-compose sa Battle of YouTubers na soundtrack, yung bakbaka na. Yes. Ganda. Good luck. Abangan niyo yung sunod na Battle of YouTubers, si Jopay Kadungog ang lalaban. Natay kalaban na yun. Jopay Kadungog Elias. Jopay Kadungog! Anong hakbang natin sa sunod ay doon? Plano natin yung Battle of the YouTubers, Cebu YouTubers Amateur Boxing League 2. Abangan nyo yan. Sana makoperate ng sana ang taga Cebu. Iba pang mga YouTubers sa Cebu, punta kayo. Magpalista kayo. Magpunta kayo dito, magpalista kayo. Salamat kami sa iyo idol na part kami sa dito Battle of Small YouTubers Cebu. Salamat idol. Okay. Lagi mo rin sa inyo idol. Thank you. Don't forget to subscribe. Click the notifications bell for more updates. Jupay Kadungog! Salamat idol. Tapos na ang bakbakan ng Jupay. Kayo, no? Competitor ngayon. Maraming salamat sa inyo guys. Happy lang tayo. Sana supportahan mo yung channel namin, Jupay Kadungog Ideas. Kahit Kapayaw TV. Please like, subscribe, notification bell para update kayo sa bagong video. 1, 2, 3, go! Alright. Daghang salamat sa inyong tanan.